see, 'cause I think I do want you next to me. Say hi. Hi. Hello, Nado. How are you? Dan, you got food? No, I'm pretty much. You don't want to get wild. So, you don't want to go. All right, Steve. Very good. Hindi ko magaling si Dami. Hindi ko tayo initin na. I want one now. One more now. Hindi, ako hindi nga ako uminom ng gamot. Salamat ng wine. Ano ba yung na? Yeah. Let's go. Tay, dito ka to. Initin na. Wala akong asawa. May kasama na. Asawa ka na? Ako wala. Yes, no more cheat. No more. That's too much for you, ha? Hello, kanina pa siya kumakain. Kaya nga, over na. Ang dumi-dumi mo na. Who's that? Now, nandito na si Ray? Where's your ipit? Find your ipit. Saki gas? Go get it from Saki. Madaldol na yun. Ganda ng kulay ni Holly sa bali yan galing. Yung dami yan. Tim! Alam mo yung parang Pinoy na. Yung nagano, nag-guard. Naman. Sige, binigay niya kay Tito Dan yan yung ipit. Hindi, marunong mag-ipit yung titudan mo. Come on, Papa. Tita is want to I'll do it, Baba. Come on. Ipit. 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 Tungo sa dami-dami. She sucked my sense of humor. Sakri has a sense of humor. Every time we talk to him, like that. Want some beer? Cheers, Dad. We've been smoking and we can just watch it through the window. What happened to the shoe? I will go there tomorrow morning because Tad's not there yet and I'm asleep. Do you want to take Sleeping. No, don't take off So, your shoes. like, lunch? Huh? Lunch, you're gonna have breakfast? Tell me why. After breakfast, okay. Why? Why do you want to take off your shoes? So, hindi na kami alis. No? Hindi na. Kasi tulog. Kasi parang magpahinga na. Bukas na lang. No, after breakfast. What time does Tony get back, Laura? Like 7. Okay. 7 or 8. Yeah. Now? I thought they were fully on last Now? And you know what? Ibang team, go power, go society niya. Pag yung team na nag-ano, Dad, we beat Tito Dan. Di ko na, kasi dahil si Tito Dan malungkot yung huwag ka magpakasayo. Sarap tayo. Hindi naman ako nagluto niya. Ay, yung Pilipina. Kasi masarap kasi may ano siya, may tawag na siya. Kasi yung plato mo lang. Ano ba? Maliit naman ako. Yung doon na lang. Ito po yan. Yan. Ito na lang. Mangkok. Nagutom mo eh. Hindi na rin sa mga nagtikim lang. Ito, kain ka rice? Paano na lang kung tignan? Ba't naman tayo may sakit? Share it. Share it. Sarap! Sarap na. Ikaw nagluto? Gusto ko mag-general cleaning. Ako. Kasi spring na eh. Ano ngayon kung spring na? Spring cleaning.
nagluluto sila. Ang sarap ng feeling yung Ayan o, silang nagluluto, guys. Ang sarap ng feeling na may nagluluto sa'yo. Ayan si Race, magluluto siya ng spaghetti. Ito pa rin yung car nyo. Ha? Ba't nandito yung car nyo? Akala nag-plane kayo. Hindi ko pa pala nabaw. Hindi, nag-joke lang ako. Sinabi ko. So ikaw yung nag-joke sa kanya. Naniwala naman siya. Sinabi niya sa amin. Oh, tapos hindi ko pa pala nababawi. Ngayon, sabi niya, kaninong car yun? Oo nga. So nung sinabi ko kay Don, sabi pa ni Don, nag-plane talaga sila. Ginoke ko lang sila. Guys, yung sauce, madali na. Siyempre. Siya pa nagluluto. Ayan, oh. Ang galing niya, oh. Ang galing ka, parang sarcastic yung Uy, ang galing niya talaga. Tingnan niyo, oh. Malapit na siyang maluto. Marami kayong pagkain. Dito si Cassie. Ang tagal na namin hindi nagkikita. Ilang taon na? Hindi, March birthday ko. Andito kayo. Oo nga pala, yun pala last. March pala yun, Brace. Yung last nating kita, March yung birthday niya. Ayan, no? Sabi, tinatanong ko. Ganda. Nalasing. Nalasing siya. Nalasing. Sandali. Sinungaling kayo. Sabi nila hindi pupunta si Kat kasi daw may work. Tapos si Nilda busy kasi nga daw yung show sa Adelaide. May pagganon siya, oh. May siya ka sa Kat na hindi mo alam. Siya tinasurprise. Ay, hindi mo alam. Oh, who's that? Bigos! Say thank you! Sabi niya, when you meet her? Did you say thank you? Kiss! Halik, halik, Baba! Halik! Halik! Say halik! Halik! Oh! Halik, Baba! Halik! Oh, yun yun! Don't! Pare-pareho sila. Same sila nila. Aliyah, tsaka sila. Yan si Holly. Nandito pala. Nandito rin si Lovely. Marie. Ay, my God! How are you? Oh, ayan ha. Ayan ha. Okay, go. Hi, Mark. How are you? Thank you for coming. Hello. Kumusta? Pilipinas? Kumusta Thailand? Oh, Rico! Uy, nandito silang lahat. Hindi ko alam. May mga padrama to na. Wala. Busy raw. Do you love me? Nandito. Surprise ka? Yes. Na-surprise ka? Miyak ka! One week, wala akong narinig. Sabi ko sa'yo, huwag na mag-makeup eh. Iba na guys! Na-surprise siya! Ayan o. Guys, may bubble tea tayo, guys. Uy, guys, bigay lang, ano mo, guys. Siya lang yung mautang mo! Ganda niya, oh, tingnan mo. Guys, I'm back, guys. Walang issue. Sinanap nila ako, guys. Tapos? Nawala sa Pilipinas ako eh. Oh my! Ano naman nandito siya sa Pilipinas? Paano kung pwede ko lang hatiin nakikatawan, guys. Mga buang na dito, oh. Ayan na sila, guys. Dito kami lahat. May pasalubong si Pongpal sa amin na bubble tea. Iba din. Hello, vlog. Oh, magkain na nga. Dito pa na guys sa vlog. Yung... Oh, anong meron? Anong meron? Fiesta. Ano pa? Ano pa? Turuan mo kami lang ng kiki. Ayun ka? Oh. Ayan o, busy sila o. Mahira to si Manay eh. Dumating naman ang maaga. Silang na-surprise sa akin na. Kumpa, I like her. Thank you. Wow, ready na yung ano, o yung mother for tomorrow. Mother of the year. Mother of the year. Uy, alam mo, ano yung pag merong ano yung... Al dente. Al dente. Al dente, guys. Tinan mo, it has, like that. Alam After taste? mo na kung paano
lulutuin. Yeah, gagawin ko yung step mo. Kunwari ba yung sa ano, Master Chef? Master Chef. Si Reyes yung gawa niyan. Ay, ako gumawa niyan, Mark. Ayusin mo yan. Sino yan, Mark? Ayan na po. Parang ano, Master Chef daw. Wow! Wow! Ano ang paratikit? Buang siya. Hindi ako makaupo ba? Di ba hindi ako ba? Bye. Char. May bite. Char. Wow! Wala ka. Kamukha mo yung isa. Yung yung maiksi. Barbie na ano. Yung maiksi daw. Kamukha mo yung maiksi. Sabi nila rin, kamukha yung maiksi. Hindi, masarap. Masarap siya. Anong ba't smoky? Kasi yung ano niya, yung hotdog na may Smoky? Ang lang sabi ko sabi ko sa'yo eh, masarap. mo yung hotdog. Aliyah na lang yun. Yung kay ate, parang gusto mo akong sumunod. Parang di ko. Ako yung nag-design ng tungkal. Talagang ginanito yun. Pinagawa ko talaga yung ano? Yung pagka yung susunod. Kaya nga. Siya lang eh. Kasi huli na ano eh. Yung parang purpose sa Maganda sa linis skirt mo lang ganyan. itim sabi mo spring tapos siya lang. Size 8 ka lang. Size 8 ka ba? Ano yung dami yung Ayan nga, bakit kaya kami napipilihan? pag-tungkay sa kanya kasi para igaganon lang niya. Dapat may pagbilang. Ang dami-dami itong dami. Yung mga ano dahil yung sa Ayaw mo naman kasi guided. Yung mga sa Ay, nasa ko na lang. kanan, sa guided. Gusto kang misguided. Bagay kasi kay Ray Style. Meron yung bibigit section. Bagay ang length, di ba dahil? Hindi, pinakat ko ngayon kasi mahaba sa akin. Mas parang after $20, $40 ka mo. Hindi pa naman bumili ng bago. Kasi kasal din kasi, so 40 per dress. 40 per dress. Kinot nung Indoy. Sabi ko, sus, ako nalasaw na lang sana. Ito na lang dahil. wala sanang lace yun. Ako yung sabi sa niya. Sa ibaboy. Punta po yung What are you doing? You're just eating rice. long dress ba? Wala ka Gusto mo talaga mag-long dress kami? Pero okay mo ka, bakit hindi mo tumilipin? Bakit kami yan? Simple wala ka. Oo nga eh, no? Ikaw, si Manoy ko. Sige na, mag-fashion show ka ron. Ano talaga? Na ako masasabi na, no, yes, ganyan. Bigyan na sila fashion show. Si Ray, i-face namin kayo habang bubuk siya mamaya. Sige na, ikaw mag-fashion show ka ikaw. Babe, hindi ko kasi alam na ganun pala ko seryoso. O din nakala ko ano lang. Hindi naman pala ako seryoso mong sinabi. Hindi, mas sinabi ko talaga formal. Formal. Ay, hindi naman yung formal. Ano ba yung formal? Hindi ba yung formal? Ano, like, semi-formal. Yung parang Is he bringing his mom? si John nga With his perfect. Hindi niya ako magpapatulong sa inyo bukas. Di ba sabi ko sa inyo para magpaganda kayo? Hala, pangit kasi kayo. Sorry na. Magpaganda kayo bukas ha. Pangit nyo. What? Sino may Krista ka? Eh, pinikmat ako dun sa night. No! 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 Nakalimutan ko yung kapatid ko ba sa video mo. Meron. Akala ko iba ng Hoy, pumpol pinanipulit. Hindi pa niya puputasan lang sa office ko. Iba. Pero meron din kayong party dun sa old place. Di ba pinigil niya sa inyo? Traffic mo lang invitation. Sabi, hindi mo sinabi. Parang send ko naman. Malapit lang. Basta yung 10 minutes ka sa kanya. Kako hindi ako nag-work sa Dapat on time talaga. Oo, kasi di ba? Relax lang, magtatanong. Ikaw lang yun, uy. Nakatayo ka doon. Alas 5 alas 5 nagkikilay na ako. Bakit mo nagigising eh? I went the first few holes and you Hindi, didn't watch. mag-breakfast pa tayo. Mana yung totoo? Ano outfit mo? Huwag kang ano. Wala na ano. Alam mo, ako kasi doon. Ako kasi very dancing. Parang, di ba siya, long gown, long dress. Dami niya kayang damit.
Tapos, reckon may bling-bling. Probably one of the best. Totoo tayo, They all totoo get tayo. like it. I hadn't, Sige. so I just kept the camera down. Ano na yung wala ako. Wala ako. Tumahimik siya. Tapos mali-mali spelling niya. Gusto niya E? Oh, may E. Oy, ayaw muna. Ano ka to? Tumatay. Kadala ko yung mag-reflect na yun. Kaya sabi ko sa'yo. Tapos postura tayo siya para siya yung Pinagila mo kami, ikaw naman ngayon. Maganda kayo. Sino bang nanay? Kasi ka namin. Hindi, okay lang kasi. 9 o'clock ako may work kayo. 9 o'clock, by 11 o'clock tapos na ako. Para 11, 12, magpaganda na ako niyan, magpaano na. Haba na maganda mo. Diba? Naglanado ko na dahil. Parang ngayon lang naglanado ko na dito. Kasi diba? Pero pumunta ka na dito. So ngayon bukas, hindi na tayo matutuloy nito. Hindi ko pala gawa. Hindi ba ka rin nagpagkala? Kakain pa yung mamaya. Sinigang. Ay, ano pala yung sinigang? Kumain na nga sinigang. May dessert pa rin. Sarap dessert. Sarap. See if that shower, a little bit. Hindi. And then hold it there. Yeah. Did you measure it? Tingtang challenge. I know. Kailangan mo po siya tingtang. Tingtang challenge. Gusto daw niya. Joke lang, uy. Pakita na outfit mo. Kung mag-jeans ka, magpa-pants talaga ako. Feeling ko okay naman siya. Naglalakad na kasi. Happy ka sa invest. Kasi gusto ko mag-pants. Ang yung kasi akala niya kasi sa akin na lang to. Hindi pa hindi ganito outfit? Hindi, okay na. Ganda! Patingin tayo. I like it. Ayun tayo! Sophisticated lang. Okay lang eh. Gusto mo talaga dress? Hindi, okay lang. Bakit ganyan yung reaction? Aesthetics. Kaya naman, maganda naman. Maganda naman. Maganda naman talaga. Saka lang, ano siya, tatangkad siya dyan. Thank you very much. Hoy, mag-ilan sila. Oo, Hindi, maganda kaya. Kasi pag hindi mo ini-nails, parang nasa wala. Di ba? Oh, he's off. Dapat doon sa balik, extra na yung outfit mo. Pakita ng photo. Ay, kinahiya tayo. Mas talaga. Sabi niya, ganito yung venue, ayusin mo din yung outfit mo. Right. Di ba ito yung parang papunta doon, tapos ito yung parang papunta doon. Parang kasi kasalan siya, tapos pasok pa tayo. Pasok pa tayo. Tuloy kayo. Ano ba? Ano? Nakita mo lang yung daanan. Ayun lang. Ay, bahay lang naman pala yan. Hindi pala yan. Kapit bahay ka na rin. Mauubos na kayo upo. Uy, ano? Gila. Eh. Apa? Gila. Gila. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Oh. Hey. Na si Ka, tsaka si Love. Ayan, mag-iinit ako ngayon. Sabi ni Dan, hindi kami magtatagal. Girl! Birthday ni Aliyah. Bye. Bye. Good night na, guys. Good night. Bye Camera, now. no, you've taken the right camera home. Okay, good night, guys. See you tomorrow. Me who you see, 'cause